Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Good morning po. Weekend gunyan, Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Biyernes ngunyan, petsa 18 na kan bulanin na Hulyo taon 2025. Ang samuya pong pagpaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kan kasiributan. Ang mahal na amang Diyos dapat perming ipigpainota sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Programa ng Tingog Kanbanwaan an sa indong naantabayanan. Digdi po sa DCGB. Nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 udto sa paagikan mga reports diyan sa luwas. Si Pading Jim ang samuyang chief reporter, Pading Jomar Bien, Pading Alarmario kasabay si Joshua Bino, Karen Nicole Ala and Angel Mustaza. Sa mobile mi sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan June Napolis kasabay si Casey Tanay kan Camarines Polytechnic Colleges Kanabuwa. Sa newsroom yaon dyan News Director Mar si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Baliran. Siyempre si Nicole Ann Gloriane asin si Jimos Barrios Sindapuan Minaso Rumada kan mga istorya lokal, national, international. Sa indong nadadangog digdi sa DCGB News Breaks asin major newscast and nagkakabara sa po dyan asamuyang social media portal DCGB News Online. Mantang sa broadcast mitabi worldwide, netwide, simultaneous kitang nadadangog sa AM band region-wide and sa internet DCGB News Online. And sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang kasabay ta dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, ng PIO ng Bayan. Ako po, si Pio Fernandez. Good morning, welcome sa programa. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, ako po si Pio Fernandez and welcome na tabi sa programa. Standby muna all units at inutod ta ining kamugtakan kan panahon. May mga makakahurong kita dyan, mga pag-iriba ta sa Pag-asa Weather Bureau. Nasa linya si Sir Neil na Miranda, if I'm right. Sir Neil, maray na aga. Si Pio po kan DCGB. Yes po, good morning po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. Ngayon na Biyernes, July 18, 2025, ang binabantayan po natin na bagyo na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na may pangalang bagyong Krising ay nag-intensify ito into tropical storm category kaninang madaling araw. Ang sentro ng tropical storm ay tinatayang nasa layong 250 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan. May taglay na ng lakas ng hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna. Bugso ng hangin na hanggang 80 kilometers per hour. Kumikilos pa ito northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour na may radius na 500 kilometers. Inaasahan po natin itong bagyong Krising ay mag-intensify into severe tropical storm category by tomorrow morning or afternoon at possible po ito mag-landfall sa kalupaan ng Cagayan or Babuyan Island mamaya sa gabi. In-expect po natin na ito ay lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon. Samantalang wala pa tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang probinsya ng Bicol region. Subalit dahil po sa bagyong Krising, hindi tayo magdadala ng malalakas na mga ulan sa iba't ibang probinsya ng Bicol region ngayong araw. In-expect po natin na 100-200 millimeters of rain dito sa probinsya ng Camarines Norte at Camarines Sur. Samantalang 50-100 millimeters of rain sa province ng Albay,
Sorsogon, Masbate at Catanduanes. Meron po tayong nakataas na heavy rainfall warning dito sa province ng Catanduanes, yellow heavy rainfall warning. Kaya ina-advise mo natin ang publiko, kaya din po yung mga nasa Disaster Risk Reduction Management Office na i-monitor yung weather condition at sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang agwat ng temperatura sa Kabikulan possible po umabot ng 25 to 29 degrees Celsius at ang araw ay sumikat ng 5:27 ng umaga at ito ay lulubog ng 6:15 ng gabi. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa South ng Luzon. Ako si Dan Triumphante, Maray na aga. Ay si Dan. Hello Dan Tab, Sir Dan. Uyaw, gunman. Pag-una ko si Sir Nilson na Sir Dan, si Pio Tabi ini. Yes po, Sir Pio. Nagsimbag si Sir Nil itong nagsimbag kasubag ko kaya pag-una ko yung Amo po. Sir Dan, my apologies Sir Dan triumphanting kahuron to sa sa Pag-asa. Nako, my apologies. Di inutunta Sir Dan i-simplify po tabi sa bilog na Kabikulan tabi igwaning nakaitaas na signal sa anbagyong Krising. As of 8 a.m. yun wala na po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal. Subalit itong pong bagyong Krising, magdadala pa rin po ito ng mga kawalan sa buong Bicol region. Yan, yun ang gusto nating marinig at ma-emphasize So wala na po ng anuman na storm warning signal na nakataas sa lahat ng parte ng Bicol. Kaya lang we put emphasis Sir Dan doon sa kasi tingnan natin yung panahon diyan sa labas madiklo marikno makukusugan uran tabi Sir Dan natatarog po kayan. Yes po, since yung binibigay po natin ng tropical cyclone wind signal is nakafocus po siya sa hangin, meron din po tayong separate na ini-issue na mga heavy rainfall warning like yung weather advisory at dito po sa Pag-asa Southern Zone na mga color-coded na mga heavy rainfall warning. Sa katunayan po, meron tayong forecast for today na 100 to 200 millimeters of rain dito sa Camarines Norte at Camarines Sur. Well, dito sa Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes is 50 to 100 millimeters of rain. Kaya bagamat po wala na po tayo dito na tropical cyclone wind signal na naitaas, pero may ine-expect pa rin tayo ng mga paulan. Kaya po, napansin po natin meron tayong yellow coated na heavy rainfall warning dito sa probinsya ng Catanduanes. Okay. Iyan na pag-uuran kausa na ayan tabi kan habagat Sir Dan? Ano pa rin po siya, yan po yung tinatawag natin na rain bands, parang yung extension ng bagyo. Bagamat po yung hangin is nakafocus po doon na paakyat na po siya northwestward, papunta na po siya sa Babuyan Island or Cagayan, pero yung extension po ng bagyo is hagi pa rin po tayo kasi paalis pa lang po siya. Yan. So sawi-saw paan kan gilid kan bagyo so mga oras na dara botong ka yan na bagyong Krising tabi Sir Dan? Apo, tama po. Oo, very good. Okay, ining oras na ini na sa indong tipo project i-konta sa layman's term, ano ang posibleng darahong ka ini kung gulpi ang oran tabi? Over. Yes po, expect po natin kung halimbawa po dito sa Camarines Norte at Camarines Sur, pinaproject natin kahapon is around 50 to 100 millimeters of rain lang ng mga paulan. Pero sa ngayon po is nadoble siya. Na-expect na natin is 100 to 200. Ibig sabihin, yung mga probinsya ng Camarines Norte at Camarines Sur, mas marami yung mga paulan nila kumpara sa na-experience nila kahapon. Yan. Compare po natin yung kahapon at saka ngayon, may na-expect tayo ng mga paulan, doble ng paulan kumpara kahapon. Dito po sa Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, ganun din po yung kung ano po yung na-experience natin kahapon, ganito rin po yung na-experience natin ngayon. Pero sa susunod na mga araw, expect po natin na mas kakaunti na lang mga paulan at southwest monsoon na lang po ang magdadala ng mga paulan dito sa iba-ibang mga probinsya ng Bicol region. Iyo. Now, digdi sa Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, hanggang noarin tabi kita makaka-expect kaya na pag-uuran na ayan tabi. Yes po, yung ganitong mga dagos-dagos na mga pag-uran, kasi mga makusog na mga pag-uran, hanggang ngunyan na lang po na
But sa aga, expect pa rin po natin na may mga pagulan pero mga dikit-dikit na lang po siya. Pero expect natin yung kalangitan is makulimlim pa rin po. Ayun, very good. Very well said tabi Sir Dan. So ngunyan medyo arog pa kay ni mauran-uran pa, makusog-kusog pa yan. Then sa aga sige naan paluya and medyo makulimlim na lang ang kalangitan sa aga tabi Sir Dan. Ano po? Papa. Okay, thank you so much Sir Dan. And mas maray na po yan na napapaintindit ang publiko tatibad magkampante o yung baga gulpi pang iuuran ngunya na maghapon tabi. Salamat Sir Dan tabi. Sige po, salamat po. Thank you so much, si Sir Dan Triumfante kan pag-asa Legazpi City sa tuwing nakaulay. Manunungod po diyan sa kamugtakan kan panahon. Sige, diretso kita kan mga istorya diyan sa luwas. Nasa linya sa tuyang Chief Reporter. DZGB On the Spot Report. Aramon ta ang bitbit na informasyon ni Compadreng Jimmy. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Compadreng Jimmy, maray na aga. Yes, salamat padi. Nasa pagtugay kay kita ngunyan sa groundbreaking ceremony. Digdi sa bagong new modernized Ligaw City Police Station building na itutuglok sa mga mapatnal daw. Digdi sa gilid sa nakan na LTO Santa Cruz, Ligaw City. Kung sa inigwa digdinin bakanting lote, tutuglukan ini kan modernong building kan Philippine National Police. Kasangunyan, ang presenting pigagamit kan police headquarter itong katakod kan City Hall tabi pare. Ngunyan, napagaraman niya to na nagdonar sa lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nando Gonzales Tinlote. Iyon na ini, may pundo ang Philippine National Police and iguanin mga collaborative na ahensya na makatabang para sa financial and yan na marirealisa na ini sa mga maapatnal daw tabi pare. Very good. Iguananin blessing and sa ngunyan mapuunakan pag talbong kaining Time capsule. Time capsule tabi pa di. Yaw di si Mayor Nando Sige daw. Gonzales tapos yaw na sa perspective big tao na sa Karawan Kara PD kay Mayor Nando Gonzales Kopya and yaw di si Chief of Police Herminio Olivares kan Ligaw City PNP and si RD supposed to be yaw digdi sandali tamang picture ako pang Sige. Kwanta. Oho, gari day nakaabot si RD so di RDA na lang yata ang yaon diyan. DRDA si Police Brigadier General Gayo nagsabi pa din sa mga oras na ini. Magayon na lokasyon strategic na maray pa din ang lugar na ini. Harani sa Albay BPO and napagaraman niya to itong so babayaan na headquarter. Yan. Gigibo na Super Health Center. Okay, sige. Magayon na tao pa na dyan, urmul-umul na parang one-stop area, Bureau of Fire, LTO, Albay PPO, yarao na. PPO, kabukan na kan katapat katong Bureau of Fire, so bagong BIL building. Yan, yaon na. Yan na Yaon na gabo sa imo. good source of news na digdi sa mga Sa'yo nang lahat sa akin, sabi, sa'yo nang lahat sa akin. So, makakita ng pagkakataon. Ay, mapampay ni, matalbong patapos magamit pa mga palatabi pa din. Tapos, dokumentaryo pa yan. Taon sa pagbalik ko, sa kuwara mo niya to kung magayon nini tulong iskalon. Iyo. Oo. Sa baba mahiwas pagkatapos complete to pa din. May parkingan, then basta kakaiba ini pa din kaysa sa mga ipa-explicar tayo sa kunyan, sa chief of police o kung si Say dyan. Ayaw, tayaran digdi. Moderno daw yan eh. Moderno. Sige. So, mauran Compadre Jimmy dyan, Chief Jim? today na, nang nagaturot, ano ito, kwarta.
Iiga bubugtakan ng pampabuenas. Iyo pang pabuena. Ay, di bugtakan aning sensilyo. Yeah. Mga brand yung sinsilyo ini. Sensilyong malinig. Piglilinigan niya na sensilyong yan. Oo. Yung kintabon. Tapos ito tunto na tabi pa din. Yes. May piecing nakagako doon sa time capsule. Mhm. Then ito tunto na ini. Pagkatapos tatambo na ini kan Yan. bye-bye na halis sa bulkan. Sukwari ha. Sa kware. Dahil digdi gwa digdi sa may kuan sa pa digdi Iyo. kinuha. Mhm. Bye-bye. Oho. Okay. So May mga pala yan sa Mayor Itay dyan na mapartisipa. Tapos may picturean ta. Oo. Op. Ayan, dahil taga ayan, may mga caps din na puti, may logong Philippine National Police. Okay. Tapos itutuntunan pa ibaba. Itutuntunan. Tatalbungan na. Sila. Maray nga, ito ba kung maura na di? Turo tagitis na. Buenas nga ni. Buenas. Sa kagabi, kasubanggi, mauranon, kasubago, mauranon. Pag-una ko nga ni Day, malabos. Ayan na, para lakpakan na pa rin. Nakatalbong na. Yun na. Oho, yan na. Pinotol sa pisi. Yes. Pala. Tatalbong na ini. Ito talbong na ini. Pagkatalbong, rinati na ini pa rin. Iyon na. Iyon ang kangka. So, ang masunod na kabtang kayo ini, iyon na. So, primerong hapot kan pala, bye-bye, si Mayor Nando Gonzales, Oho. DP 3DO o 3rd District DPWH ang ma-implement ka ni. Iyo. Tapos si DRDO, Gayo, si Police Brigadier General Ronald Gayo, Gayo. si Deputy Regional Director for Administration, then si PD, si COP, muna, Iyo. wala pa rin, limati na. Yan. Oo, wala to na, picturean ta naman ini, tapang Sinyal na yan na mapuunaan physical na trabaho anytime. limati na. Dyan Ayun sa lugar na ano. Pero yung mga sanaday, pag una ko ni may banal na minsa pa day naman, direkta na, na pagpangaji, diretso na pinag-blessan ni Kan Padi. Dapat isa lang sa si Mayor Nando. Sige daw. Kaya, Sandali lang. Baka mamunsahe pa ini Padi. Sige. Sige, taod-taod na. Asya na lang, mabalik na lang ako tabi Sige. Padi. O gari yun. Mabalik na lang ako. Sige. Minasalita di si GB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa Albay PPO compound area dyan sa may LTO harampangan na iyan. Groundbreaking ceremonies kan pag bubugtak na niya, bubugtakan, kukonstruhiran kan moderno na Philippine National Police Headquarters, Ligao City. Taod-taod baka may makahorong kita o anong features kayan na tatapig kaklasify nindang moderno na hepaturan ng polisiya. Yaon dyan ang mga halangkaw na opisyales kan Philippine National Police, siyempre kan Ligao and yung Campo General Simeon Ola, supposedly ma-atender dyan si RD, kaya lang igwagayod ni atender man digdi sa apsi mo yata kung tamaan sa kuyang pagkakasabot ang ipinadara dyan so DRDA, Deputy Regional Director for Administration. Si Police Brigada General Gayo. Si Chief Jim, may minabalta. Chief Jim, good morning. Na nagtataram na si Mayor Nando Gonzales ng Ligao City. What's up, Lane? Padre Joel Barayas. Okay. The members of the national, provincial, and city police force, our other guests here this morning. Good morning, everyone. It is with great anticipation that we wait the completion of this structure that will provide the Ligao City Police Force with an established area of operations in order to be able to deliver the services envisioned by our national police authorities to give the best possible service to the people of Ligao and the people of the Philippines, and in order to be able to maintain and assure the safety and security of all inhabitants of this nation, particularly
those living within the boundaries of the city. We would like to extend my gratitude to former Congressman Didi Cabredo for having assisted us in securing the funds necessary for the construction of this building. I'm sure that with this structure here, the people of Ligao shall get the best service as they always do, since our PMP Ligao has been recognized by the people of this city to have effectively and efficiently maintained order and tranquility, and have been able to enforce all the laws necessary for us to be able to live in peace and security. And we extend this gratitude to our police forces. Likewise, we extend our gratitude and recognition to our provincial command, who has supported fully the operations of our police force in the city of Ligao. Likewise, we extend our congratulations to the newly appointed Chief of the National Police, General Torres, as the new head of our police force, and we wish him the best of everything. Once again, I would like to extend our sincere appreciation to all the officials and men of our PNP for the services that you are providing the people of the Ligao, Albay, and the country. And we always value that you have always made sure that the people live in peace and tranquility, and we shall always be grateful. And please be ensured of the full cooperation and support of the city government of Ligao in every aspect of what you may need, or in whatever support you may need, in order for us to be able to become partners in the implementation and in the enforcement of all laws and the maintenance of peace. To our PNP for the new building that they shall have soon, we hope, perhaps at December by the latest. I hope that the DPWH, together with their contractor, will be able to do their jobs just as we all are doing ours. Thank you very much. Yeah, okay na yan, sabi pa di. Disyembre. For the final guidance, let us all hear a message from our acting Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Ronald V. Gayo. Ano sa representante ni RD? Iyo, Dangugunta, kung ano mensahe. si Brigada General Gayo. Dito ko ay dalawang bagay. To personally express my gratitude, of course, to the Ligao LGU. And of course, to read before you the message of the newly designated Regional Director of PRO5. Dahil, sir, yung bagong talagang RD po ay may commitment din siya sa Sorsogon. Kaya ako ang pinapunta. Well, in fact, pangalawa ko ito na mamit ang ating kagalang-galang na mayor. Nung una, nung asinayahan natin yung office space na ibinigay ng LGU Ligao sa forensic unit ng Albay. So, thank you very much, sir. So, i-acknowledge ko muna ang mga nandito na kasamaan ko. The good chief of police of Ligao City. Ito, kaibigan ko ito, fraternal brother, at isa siya sa mga COP ko noon when I was the provincial director of Pangasinan PPO. Akala ko nga, father, papasok na rin sa chaplain service eh. Dahil every time na ay visit the Manawag Police Station, wala siya, nandun siya sa simbahan. Akala ko magpapalit na ng unit noon. Pero maganda. At sabi ko nga, kailangan palagi ng Big C
collaboration, coordination sa lahat ng stakeholders. So, si Lieutenant Colonel Ernie Olivares, brother. And of course, police attaché to heaven. Kung may police attaché sa iba't ibang bansa, ito si Father Joel, a very good friend of mine. Kuminsan, sa kanya po sinasabi kung ano yung saluubin ko, may confident si Father Joel Balarias. Brother. Of course, also a fraternal brother. The provincial director of Albay, PPO, Colonel Julius Anyonedo. Of course, the Honorable Mayor of Ligao City, Albay, a visionary leader. Why visionary? Ang dami ng plano, ang dami ng vision sa kanyang lungsod na nasasakupan. Mandami ng plano para sa PNP Ligao. The Honorable Mayor Fernando Gonzales. Sir, Marayaga. Of course, our friend from the DPWH, dito po ang representative ni Engineer Cornelio Relativo Jr., the District Engineer of the 3rd District of Albay. Sir, morning po. Sa lahat ng kasamaan ko from the regional office, andito si Lieutenant Colonel Grace Tagtag, andito si Lieutenant Colonel Engineer Bumiran, lahat ng staff ng Albay PPO. Special mention yung kaibigan kong Filipino-Chinese na opisyal. Yan si Major Alan C. Big C, Concepcion. Dahil yung isang kaibigan ko na Filipino-Chinese na police, nandun sa Naga, si Alan Go. Alan, good morning. And of course, the PDA and the rest of the officers and men of Albay PPO. Then din yung kaibigan ko, si Efren de la Cruz, sa Arpor din to. Lahat ng inyong kinanan dito, lahat ng kawani ng gobyerno nandito, Marhayaga, Sendogabos, naimbag na bigat tayo amin na po. So, ito ang malaking bagay, itong mga inisyatibo ng ating mahal na mayor ng Ligao. Ito ang inisyatibo niya na inilakad sa mga membro ng 19th Congress para may sakatuparan itong pagpapatayo ng usaling ito. Na sana, ito ang challenge sa mga membro ng Ligao CPS. Gawin nyo sanang inspirasyon itong structure ito. At nabanggit nga ng ating mayor, more or less by December of 2025, matatapos na ito. So gawin yung inspirasyon, itong fasilidad na ito, na magtrabaho ng maayos at tama. Na pagsilbihan ng maayos at tama ang lahat ng taga Ligao City. Then from there, masabi na ninyo sa sarili ninyo na nakagawa kayo ng mabuti para sa sarili ninyong syudad. Dahil sino nga ba naman ang magmamahal pa sa Ligao City? Sino nga ba naman ang magmamahal pa sa Albay, sa probinsya ng Albay? Kundi kayo, tayo na Albayanos. Tayo. Ini-include ko ang sarili ko, ini-include ko yung ibang personnel ng PNP na hindi taga rito. Dahil naniniwala sila sa sinasabi ko palagi na programa na Project Tutubo. Tulong-tulong bawat isa. Tulong-tulong Bicolano, Ilocano. Ito
Ito, si Colonel Olivares naniniwala dyan ng todo-todo. Why? Your chief of police is an Ilocano. Your chief of police is a Pangasinense. And yet, isita man siya dito, I am pretty sure na ginagawa niya ng maayos at tama ang kanyang gawain para mapaglingkuran ang mga mamamayan ng Ligao City. Tama ba, brother? Sabi ko nga, wala kaming hesitation ni General Dizon nung siya nakisuyo na sumama. Other than makita niya yung kagandahan ni Mayon Volcano, gusto rin niya talaga na makapaglingkod sa kanyang sariling pamamaraan, makapaglingkod sa mga Bicolano. So, again and again, personal ng Ligao, gawin yung inspirasyon nito. Magtrabaho ng maayos at tama. So, I will proceed now, sir. If I may, I will be reading the message of our newly designated Regional Director. Okay, so importante din sa bagong installed na Regional Director kan Philippine National Salamat Police, dito, si, Police Brigadier General dating Nestor Babakay Congressman, Jr. Fernando Cabredo. Binabati na rin po natin siya. At sa lahat ng mga magagaling na mga political leaders ng probinsya ng Albay. So, I now read the message of our Regional Director. Our esteemed City Mayor, the Honorable Fernando Gonzales, the dedicated District Engineer of the Department of Public Works and Highways, our valued stakeholders and partners, the hardworking Chief of Police of Ligao, Lieutenant Colonel Herminio Olivares, the Provincial Director of Albay PPO, the men and women of Ligao City Police Station, Marhaya Aga, Sendo Gubos, na imbag na bigat na ganin. Today marks a significant milestone in our shared commitment to peace, security, and progress as we gather for the groundbreaking of the new modern Ligao City Police Station. As the newly installed Acting Regional Director of Police Regional Office 5, I am deeply honored to stand before you, not only to witness this momentous occasion, but also to express my sincerest gratitude to all who have made this vision a reality. First and foremost, I extend my profound appreciation to the City Government of Ligao under the leadership of a visionary leader, the Mayor Fernando Gonzales, for its unwavering support to the Philippine National Police. Your dedication to ensuring that our police force is equipped with the necessary infrastructure and resources is a testament to your commitment to the safety and well-being of the people of Ligao City. As I begin my term, I assure you that the Kasurug Cups under my watch will remain dependable ally and protector, not only of this city, but of the entire region. To our former representative, the Honorable Fernando Cabredo, thank you for your invaluable support in championing this project. Your efforts have paved the way for our more modern and functional police station that will undoubtedly enhance our operational capabilities. To the Department of Public Works and Highways, particularly our district engineer, and to all our stakeholders, your collaboration in bringing this project to fruition reflects the power of unity and shared purpose. These new facilities symbolizes not just bricks and mortar, but our collective resolve to uphold justice,
security, and public service. To the personnel of Ligao City Police Station, under the able leadership of Police Lieutenant Colonel Hermenio Olivares, I commend your dedication and sacrifice in serving the community. You are the frontliners of peace and order, and I trust that this new station will further inspire you to continue your noble mission with even greater zeal. As we break ground today, let us remember that while leadership may change, our mission remains constant to serve and protect the people. This is the sworn duty of the PNP, and it is a duty we must fulfill with integrity, professionalism, and compassion. Let this ceremony a reminder that progress is achieved when we work together. The challenges we face in maintaining peace and order are not for the PNP alone to bear. They require the cooperation of every sector of the society. Together, let us build not just a police station, but a stronger, safer, and more united community. Once again, my heartfelt gratitude to everyone who contributed to this endeavor. May this project stand as a beacon of hope and a testament to what we can achieve when we unite for the common good. Thank you, and may God bless us all. Okay, so yan tabi pa di. Ang halaway mensahe yan ni bagong install Regional Director kan PNP digdi sa Kabikulan, Police Brigadier General Nestor Babagay, na binasa sa ngunyan digdi sa activity sa Ligao ni DRDA Police Brigadier General Ronald Gayo. So yan tabi pa di. Ito yung mga dagdag na informasyon. Ali digdi sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa pagsubaybay kan istorya diyan sa groundbreaking ceremonies kan modernong gigibuhon na edifisyo kan Philippine National Police Ligao City PNP. Jimmy Nasalita, on the spot report. Oras Pilipinas alas 9:46. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%.
Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me. Kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Dire-diretso na kita kang programa. Report kita dyan mo na sa luwas. Nasa linya man si Angel Mustaza. DZGB On the Spot Report. Aramon ta kay Angel ang detalyes. Angel Mustaza On the Spot Report. Angel, what's happening? Good morning, tabe. Good morning, Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Balik na sa normal ang biyahe kan mga barko halos sa pantalan kan Tabaco City pasasiring sa Catanduanes asin vice versa. Ini ang informasyon na tanaw sa DZB News ni Philippine Ports Authority Bicol Media Relation Officer Sir Aquiles Galindez matapos na haliun naman kan pag-asa ang tropical cyclone warning signal na ibinandera sa probinsya kan Catanduanes asin tugutan naman kan Philippine Coast Guard ang pagbiyahe kan mga passenger, roro asin cargo vessel. Sinabi ni Galindez na kan ipautob ka nakalihis na aldaw ang paramihan tras sa suspension kan biyahe kan mga sakayan pandagat. Uminabot sa 105 ana mga pasaherong stranded na mabalukutan na sa islang probinsya asin papasirinig di sa mainland. Sa presente, Sir Pio, wala naman daanin pasahero asin biyahe ni Roro sa iba pang parte kan mga rehiyon ng mga pantalan digdi ang suspendido alagad sa parte kan Philippine Ports Authority Bicol an mantinido sindang naka-alerto asin maigot an monitoring sa man iba-ibang pantalan sa Bicol Region. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang tapang informasyon halis sa luwas ni Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Angel. Angel Mustaza On the Spot Report. Balik ng mga biyahe kan mga sasakyang pandagat, Catanduanes and vice versa. And sudigdi man siyempre sa Visayas, hali dyan sa Sorsogon and vice versa. Si Chief Jimmy, minabuelta dyan sa naputol na. O sige, alanganin naman ganing oras. We have 3 minutes before 10. Redial na lang tabi gayod. Okay yung linya, naka-establish ba? Si Chief Jimmy nakabandera dyan sa tuyang tech department. Di redial na lang siguro redial na lang pagkatapos kan baretang alas 10 alangano na. Basta ini po i-recap ta so pag-asa tabi daay na po ning ipinag-itaas na kaya daay na ning storm warning signal na nakaitaas sa inman na lugar po sa Kabikulan. Ingat na lang tabi sa pagbiyahe sa kadagatan. And ini po ang pag-uran-uranta maghapon ngunyan basado sa pahayag ni Dan Triumphante na kaulit kang pag-asa. Maghapon ngunyan sa aga improving weather na. Yan. And ang uran duman sa Camarines Sur, Camarines Norte area medyo mas makusog
kumpara po digdi sa tuya sa Albay. Pero ingat lang tabi ayaw ang urad bagay gani mga peligro yan. Flash floods, landslides, tabi na dara. O di pa lamang, mabarita muna si Jen, alas 10 muna may mga hanap buhay kita. Then, mabolta po ang bilog na tropa sa Tingog Kanbanwaan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmagumpay malapit sa Torre. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan ang Office of the Vice President na handa si VP Sara na hampangon ng impeachment trial anuman na oras. Kasunod ini kang ipinalawas na survey kang social weather stations kung saan maabot sa 76% kan mga Pilipino ang nagsabing dapat simbagon ni VP Sara ang gabos na aligasyon ng korupsyon kontra sa iya. Sinabi ni OVP spokesperson Ruth Castelo na tamaasan ng estratehiya na pigaagihan kang mga abogado ni Vice President Duterte may kinaaraman sa kinakaatubang kaining impeachment complaint.
nakasalalay man sa Korte Suprema ang magiging direksyon kang kaso. Paliwanag ni Attorney Castelo na kung magdesisyon ang Korte Suprema na di dapat na ipadagos ang impeachment dahil sa technicality o anuman na rason, handaan lado kang Vice-Presidente na akuon ini. Dagdag pa kang tagapagtaram kang OVP na kapag dai nalawas sa impeachment trial, makakatipid ang gobyerno ng milyones pesos as hindi dapat na sayangon ang pondo kang nasyon. Yan ang pangalas Gis na Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan,
Diretsoan sa tuyang programa, asin dalagad kan mga informasyon dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. Pag may report, laog tulos. Karen, good morning, go, go, go. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Reorganization kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang mangyayari sa gigibuon mo niya na PDRRMC Full Council meeting. Kaiba executive kan mga munisipyo at in syudad kan probinsya nin Albay. Kusog Tabi dig Sir Pio sa dokumento na nakuha kan DCGP News. Nakapalamantig din na ining pagkakaikuan ng bagong mga liderato o mga opisyal sa syudad munisipyo ang rason kung kaya pinagtilipon ining mga mayor digdikan na gobyerno provincial kan Albay tanganing ayuson asin baguhon ang PDRRM Council sa probinsya pali ang pinaka-darakulang opisyal na nahiling niya kung mamumugtak na digi sa PDRRM Council iyo si Governor Noel Lusal na masilbi ng PDRRMC chairperson asin ang mga magiging bagong membros iyo si Vice Governor Diday Ko, si Mr. Roderick Mendoza, ang OIC kan Apsimo, and the rest Tabi Sir Pio, ang mga bagong kinatawan na si Chairman Committee on Disaster Risk Reduction and Management Board Member Brian Arandia, asin si Board Member Harold Imperial, kan Committee on Public Order and Safety, asin magiging pateman kan konseho, ang mga Chief Executive asin Commander kan PNP, Coast Guard, DFP, Philippine Army, pati mga Deputy Superintendents and personnel. So kada kung initabi Sir Pio, kaya din na niya to pinagsaro-saro kung sirisay ini, basta iyan tabi Sir Pio, ang magiging composition kan Albay PDRRM Council, ngunyan na taon. And also Sir Pio, minaabot pa man sana si Governor Noel Lusal, kaya maantabay kita digdi sa mga latest development digdi sa full council meeting na ini. Antabi Sir Pio ang report, Karen Ala, DCGP News. Salamat Karen sa pagsusubaybay na dyan sa Kapitolyo. Major shake-up, siyempre, tabagoan administrasyon kan council po, kan PDRRM. Provincial Disaster Reduction Management Council. Yan. Siyempre, si Governor Noel na siya, Chairman, Vice Chairman, and Vice Gobernador. And so, composition po kayan sa konseho. Karen Ala. Si Karen. The spot report. Nagsubaybay dyan. Mientras tanto, Al Armario on the spot report. Pading Al, what's happening? Good morning. Morning, Pade. Gusto man talaga ma-level up kan DILG, lalo digdi sa Legazpi, ang sistema kan mga barangay council sa 70 mga barangay sa Legazpi City. Dahil mismong si DILG Legazpi City Officer Susan MC Santiago, ang personal na nagbibisita sa mga barangay council, lalo na sa indang regular na sesyon kada barangay. Parte ini sa kampanya na lalong ma-improve pa ang kaaraman kan mga barangay officials. Dahil kung kan mga panahon, ang sarong barangay official, pwede sana magpakaangkaang pag-abot kan honorarium saka mabutwa sa barangay hall. Ngunyan, iba na ang sistema pa ni. Talagang pigo-obligar na sinda na mag-duty asin mag-ibo ni mga reports. May mga kanya-kanya sindang komitiba na dapat may mga reports man na makakaabot sa DILG kung ano lamang ang sindang pinagigiribo. At least sa mahigos man na pagbibisita ni City DILG Officer Madam Susan MC Santiago sa mga barangay, luway-luway man na nalilevel up ang kaaraman asin performance kan mga barangay officials. Iyan pa niyan informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Hali dyan sa luwas. Al Armario on the spot report.
Pagali dyan kay Pading Al, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, what's happening, tabi? Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, problema ngunyan kan mga personahes kan Municipal Engineering Office kan Daraga Albay. Pag nagkukondusir Sir Pio sindanin dik laging sa mga kali, apwera sa mga basura na nakakabara sa agihan kan tubig, may kakaiba na sinda Sir Pio yung napaparong. May parong na ngayang yellow submarine. Mario Josep. Partikular na na-experiensyahan kan mga personahes kan engineering office. Pag nagdidiklag sinda Sir Pio kan dakulang kali, digdi sa may parte kan Balaguer Barangay Market Site, ang kaling iyan, ang bulos kan tubig, binalawas, pairarom sa drainage, digdi Sir Pio sa Regidor Street. Mio. Sigon sa pakipagurong niya to kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, nareparo Sir Pio kan mga personahes kan sa iyang opisina na ang kali tigigibo ng Poso Negro. Jesus Mario Josep. Pabulusan Sir Pio kan mga ate. Kaya namo problema man ang mga personahes dahil lang kumbaga maintenance pa talaga ninda Sir Pio na kada pag nag-uuran dahil terminahalian may nakabarang basura ang kaling iyan dyan sa barangay market site. Tangani mahali ang kali, malusong siyempre sa tubig. Tangani nang makalkad to kali, suluho, pairarumduman sa drainage. Yan. Budi dipisil ngayon sa parte kan mga personahe kung may nakakalkad ng yellow submarine. Sus, Diyos ko. Minawagas patabi Sir Pio ang parong. So halimuyak. Kaya iyan ang sa parte yaw ng pangapunan ka na sabing opisina na kumbaga maging responsable sa pagkarapok ng mga basura ng mga ati tabi Sir Pio. Dahil na talagang filming experience siya kan kaling iyan dyan sa barangay Market Site na pag nag-uuran, minaapaw talaga and ang problema minaibabaw ini sa tinampo sa Regidor Street. Minsan minaabot sa parting sentro kan na Daraga Albay. So na kaya sa ngunyan tabi Sir Pio, sigun kay Montaliana, pinag-iisipan ka na sa iyang opisina na kumbaga liwaton ang dalagan ka na kali tayo na pagihon dyan sa parting iyan ka na Regidor, kundi ipapaagi sa ibang dalan tabi Sir Pio, tangani dahil magparabaha digdi sa may parting sentro. Kundi iyan hihilingon pa lang, paplanuhan pa sa naman tabi Sir Pio, pulingon yan, ang pangapudan, bagay na responsable, dahil ang kaapwera pa lang ng mga basura, yellow submarine, ang tigasapar, kan mga personahes, kan engineering office, kan Daraga Albay. Maray nga ni taday nakakabarang piano. Frigidaire. Correct. Katre. Nya, sofa. Nya, kumusta? Kompa, may ibog pa ang bumbunan ni Kuan? Madali naman. Nya, kumusta daw si hermano niya, si Pading Neil, si Kinatawan Neil, na Montaliana? Pirming nasa munisipyo. Si Pading Neil? Aktibo. Ano, pigibo ka lalaki andyan? Kuan? Mga mata. Loko ka. Last ikaw ang kanipaning nail. Busy Perme. Ayan, tabi sige. Dagdag niya itong istorya halin sa Daraga Albay. Joshua Bino. GB. Salamat Joshua sa istorya halin dyan sa Daraga. Ay, yellow submarine na sus, Mario Josep. Ano nakita mga Pinoy? Joshua Bino on the spot report. Arog kay ni, may naghahanap pa ng karpentero baya tabi. Ano, all around na karpentero. Ang number ko tabi, 0942
0942-670-1195. Ano, 0942-670-1195 and 0966-730-115. 0966-730-115. 0966-730-115. Karpentero tabi, may trabaho. Harani sana digdi sa Albay District, dahil ko mumasakat ng bulo, dahil ko ano. Albay District tabi, dyan sa may Oliver Tires. Mag-upod ka mo sa ko, tapos itatao ko ang cellphone number nindo, duman sa naghahanap nin matrabaho. Tabi, kay puhanan talaga, sure na trabaho. Ansa ko yung papel sana is ma-connectar ka mo. Dahil kunin kung ano pa man na papel. Kamu na pon maghurong kan terms and condition kan trabaho nindo. Kan sa indong kontrata. Yan. So, pasweldo kung ano. Basta naghagad lang ni tabang sa ko on air na karpentero lamang. Mga kunyang trabahong legal tabi. Ano. Yan. Di kita nag-recruit o kung ano pa man. Basta nagkuhan lang. Tabangin lamang. Taday ngayon kami nakakakuha. Paano share lamang? Di ako na mursyento. Di ako i-connectar ko kamo duman sa mapatrabaho nin mga boarding house baga. Parang compound yan. Mahirahay gabos ko kamunan maghuroron tabi. Tanganing dai kita makuan sa Department of Labor, illegal recruiter ka ngayon. Nagpatabang man sa natabi. Tataday na nagkakakuan. Dipisil ko niya ng karpentero na daa. It's one of the vanishing labor sector. Taday na ning mga nakakaukod na mga bagong tubo. Kaya pig-aragaw-agaw niya ng karpentero. Yan, karpentero tabi. Ngunyan, pag nag-upload ka mo sa ko, itaw ko sa number mo. Kamu nan maghuron. Dahil ko ng porsinto dyan na kung ano. Nagpatabang sa nang makapahanap ng karpentero. Tabi. So, tabi trabaho. Bueno, ining manungod sa kunyan, nawawarang mga parabulang. Kasuhapon, may ukay ka nakaaging aldaw, may nagapud sa ko. Ngaya, piyo magdigdi ka, midbid ko. Ngaya ko, di sige, or istorya. Iyan baga ngayang si patidungan. Midbid ko an. Nakaiba-iba mi ngaya. Ayan, o kung ano. Talaga ngayang kwartaan pinaghururunan sana. Yung baga ngayon nadadangog din sa bareta na hiling. Totoo ngayon na naghagad anin na para sa kandidatura. Nagkandidato pala na alkalde na daog. Ngunyan, maski ano-ano na sa nangayaan ililuwas na kunyan na akusasyon. Saro baga ngaya hilingan nindo. Si General Istomo, na-assign andig di si Istomo baga. Retired na. Gari na-assign andig di si Istomo. Hindi ako sana. Parang it rings into my ears and memories. And memory, si Istomo, sunangaranan ni Patidungan, ni alias Totoy, so Star Witness. May news bagang binawi man sana ni Totoy to sa iyong aligasyon na nagkasabay da ito sa Alpha Group ni Atong Ang na yun na nang dudukot kan mga parabulang na nagtutyopi, nagmamaniobrada, na naapektaran man so kunyan so ining negosyo ni Atong Ang. Ilinga nga, bakong binawi man sana, kaya are we being taken for a ride? Hindi ako sana tabi. Ngunyan, uni pa. Si Congressman Benny Abante, masawsaw na naman. Although may Bicolano roots dan from Iriga, masawsaw na naman. Maapkan ngaya, hahagadon ko ngaya sa kunyan sa Kongreso na bilugon giraray so quad committee. So nagpara-imbestigar baga kaitukan kunyan kan extrajudicial killing na ang katuyuhan man sa nakaito mayormente is to sabi na nga ni destrusohon so mga Dutertes, yung bagang sabi kan iba. Tasag kun ngunyan day paman ba kitang nahihiling na rekomendasyon kung anong layan gigibuhon na ang data huhuguton duman sa saindang quadcom hearing na ito sa extrajudicial killing. Ang solamenteng nababasa tang istorya, nadadangog na hiling,
So, rekomendasyon na. Yung nga, kasuhan sa ini, kasuhan sa ito. Pero may relasyon sa lehislasyon, nagigibuhon kang kongreso, dahil pakitang nakukuang kunya, nakukuang bareta. Yeah. Ngunyan, masaw-saw naman dahil ni si Benny Abante. Makwadkom naman nga kita. Tamiling pamuso ining marait sa Pilipinas. Ano, Jerome? Pamuso ining istoryang ining isyong ini. Masakay naman, maimbestigar naman na sa kongreso. Ano pa man ang iimbestigaran na? Full blast na ang investigasyon kan gobyerno mismo ng Department of Justice ang nag-i-spearhead ka ini. Ano pang yaw na? Ano pa man ang huguton duman sa investigasyon? Inda. Ining si Congressman Abante, nahiling baga nindo ang decorum kan pagdadangog na ito kan Quad Committee kan nakalis na kongreso. Kung pipasupgan ianitan an sa indang mga resource person. Sus Mario Joseph. Oh, yan. Tabi, ano. Yan. Igan, kunyan, tabi. Iyan ang konta. Kaya, inahilingon ta kung saan kita dadarahon kan istorang yan kan mga nawarang parabulang digdi sa Pilipinas. Sarong report bago kita magtapos ganyan na semana. Para Bientral. On the Spot Report. Si Pading Jomar nasa linya man. Pading Jomar, marhay na aga tabi. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Bagong administrasyon sa siyudad kan Tabaco. Bago man ang rate kan mga pigararkilang daga kan lokal na gobyerno. Ini ang nagluwas matapos na sa committee meeting kan chairman kan committee on public affairs, kan public works, as in yan, sa public works. Nagluluwas na so mga pig-ararkilang mga daga kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Gusto ng day pagpadagos, so pagparkila. Arog kan. So terminal digdi sa may kataning sa nakang City Hall, kunya sa inyaon dyan ang parada kan mga jeep, as in modern jeep, traditional jeep, na pasiring sa syudad kan Legazpi, pasiring sa Banwaan kan Tiwi, pasiring sa Banwaan kan Malinaw. Sabi ka nagparkila, tama na? Harabuan na. Harabuan na. Salbay. Harabuan na. Abumi na, sige na. Dahil na rakilahan. Siyempre, mabubugtag sa alanganin sa LGU. Correct. O yoga mo, mawarang kay paradahan digdi sa sentro. Automatic, nakipagdiltulo si Mayor Burse, Mayor Bragais, si Ray Bragais, na maski nga ni day panatawan ki kansanggunian baya apang lungsod ki authority to negotiate. Kinaoro na tulos. So nagdumang kaya sa iyan ay sumay sarili. Mayor, bago ka na. Kaya baragon ta namin. Harabo naman nga kami. Kinaoron, pwede ako gusto mga tasan mo yan. Ang arkila, nagkakasundo nga kita. Ayawan sa napalan. From 50,000 kada bulan, 60,000 so napag-ulayang kanduha. Adi, bukas na balik bukas na, diretso. Sige, bye. So, dokumento, napirman tulos. Maorag man si Mayor Bragais. Ano, talagang yan ang aksyon, di ba? Yan ang aksyon. Dahil na nagkagad kay authority. Ano yan?
Ba, na tadagdagan ta ngayon, no? Oh. Para sa iyo mata. Yan. Mawarin nga kita kanina. Sige, gurano ko sa mga. Ah. 60 boss. Da, abante! Abante! Sige. Iwas, G. Nagagad, kaya nangyari, so komitiba, nagagad na authority Sanggunian. sa sanggunian Yan. na matawanan nin autoridad na maglaog sa memorandum of agreement Aha. si Mayor Bragais. Yes. Medyo nga nang kay gwapa ki date na technicalidad na question pero kinonsider na. Oho. Na dapat ko tabagyan nga sa proseso mataong na kita ki authority to negotiate bago maglaog sa understanding. Oho. Kundi sa sitwasyon ngayon ini dahil na kay pataw to naka-negotiate na nga ni nga. Mati. Matik na kundi nga ito inaksyonan mo nagkanday lugod niya kita ng parada. Kariribo ka na naman. Instead na mataw kan authority to negotiate, authority na to enter in memorandum of agreement tinaaw. Susaro iyo man. Nakaparong man susaro. Nakaparong man susaro. Bago gayang alkalde, bago gayang kan. Bagong alkalde. Ano gaya? Tekwilon, dok-dokon ta ngayon yan. So, paradaan, tambakan ka mga tricycle di sa barangay Kinale. Iyo man sa sistema. Garo nga, boss, kay Puan Minasudaga. Okay, Puan Minangayor Sudaga. Ano ni? May ano kayo kami, garo may investment ka, investor naman. Pero dagdag kay Puan daw. From 38,000 ata yon or 36,000 sa bola. Alo nga na ngayon na 45. Aha. 45 ngaya. Oh, larga. Daing dakol na horor. Sige, 45, larga. Wow, ragso pa ka. Nakuha ninda so kumbaga nakuha so iluan dai masayo ang lokal na gobyerno. Tagaipuan. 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 Nasaroan sugo. Yan makabat-kabat. Oh. Dai pa nakakanegosyar. Oh. So may waso na dagadig din na pagsadiri kang pamilya ni dating konsehal Noxke. Nagpabot na ng paisi na kaipuhan minasudaga. Ilakap. Nga ba tayaon dyan sa dakulaon na parada mang kampasiring sa Malilipot, Bakakay, Paligaw. Yaon dyan. Yaon pa dyan sa night market. Yaon pa dyan sa portion kan sa udan. Sa mga extension. Sa udan. Bako man aktualisyo sa udan. So, tinugdok na garong food park. Yan. Yaon dyan. Iyo pati yung pinakamahiwas na paradan sa tabako. Na pwede ka maparadaan kan mga bihikulo. Kahit puan mi na ngaya, boss, tugdok na kami dyan. Yan naman si Magkanalkalde. Dahil man dahil ito pwedeng basarog sa kini. Baka na basta-basta. Ang pigurunan 100,000 kada bulan, milyon ang taon. Dito pwede kan, para City Milo, sige City Milo. Larga. Dahil pwede, kaya buwan ang ganito, kitultul na hororon. Problema. Ito ang dahil pa. Sige. Ito ang nasa negosasyon pa. Yeah. Magninegosyar pa kung gano'n ito. Bata may nag-aabang na pating kundi ngayon ang magkaoro yun, kami naman ngayon ma-offer sa LGU, hudig di na kamo. Gano'n na nag-aabang. May investor. Kundi mahalo na ito. Mahalo na ito, lugar na ito. Kapag nidevelop na sa lugar, para kilaw ta ngayang LGU, na-develop na. Milyon ang ruruluman doon. Wako nang basta-bastaan. Okay. Nagpatahan naman pati ito. So, si Derek ito na, kung magpalyar nga negosasyon nito na kan pamilya yaon sana ako. Ay siunindo kami. Siram sana. Kita naman ng maguroron. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much Pading Jomar, and sa pangaran man kambilog na tropa, salamat kan sa idong pagantabay. Happy weekend. Viva Senyor Santo Cristo. Ako po si Pio Fernandez de Magali. Tulos na masunod News Direct Mar. Salamat and happy weekend. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa